What's up, Chi Fam? Welcome to my channel. My name is Michi Veloso, your minamalat na mama. Ay, mali pala, your wonder mama. Ayan, kasi medyo husky voice tayo ngayong araw na ito. Medyo under the weather. But yes, ang under the weather maging over the weather. Ano daw? Anyway, welcome to another episode ng ating topic. This is the continuation of last week's topic na paano nga ba hindi maging toxic sa buhay ng ating mga kasama, maybe at work or even in our families and friends. Find out here in this video! And if you are new to my channel, I'd like to reintroduce myself. I'm Michi Veloso. I'm an actor, commercial model, vlogger, homeschooler mom, and yes po, certified tayong modern applied psychologist. I'm on my road to becoming emotional intelligence coach. Ayan. I hope you would subscribe and makapulot po kayo ng mga tips, home hacks, and all entertainment dito sa aking channel. So please subscribe, click that bell button para tayo ay updated sa isa't isa. Yes, and before we move on dun sa ating part 2 of this topic na how to avoid being a toxic person, I just want to extend yung aking pakikiramay sa mga nasalanta ng bagyong Egay. Actually, I just watched the video this morning and medyo nalungkot ako. I am not sure kung merong mga casualties. I hope wala. Hindi ko masyado pang na-research, no, kung meron. But I hope wala. As far as I can see, merong mga nasalanta. Nandun pa rin sila sa evacuation centers. And grabe lang yung pinsala na inabot. Bakit ako nalungkot? Kasi we went to Ilocos Sur. If you will be able to watch my previous vlog, my birthday vlog about it. And na-mesmerize kasi ako sa ganda ng lugar as well as that bridge na bumagsak nang dahil sa bagyo. So, why am I telling this to you? I just want to extend yung aking suporta to the people who were affected. And also, I'm asking everyone who will be able to watch this video na mag-donate tayo sa mga donating bodies if we can and if we are willing. So, sa mga local churches, meron po yan. And if I can mention CBN Asia, 700 Club Asia here in the Philippines, isa po sila sa mga donating bodies as well. And ayun nga, mag-refer tayo or mag-ask tayo sa ating mga local churches or local, you know, cities or barangays if meron silang donating activities. So, ayun lang. Gusto ko lang munang i-insert tong part na to. And again, I hope, yun, Pilipinas, sama-sama tayong makabangon. Everyone. Yan. And keep safe po sa ating lahat. So, let's go ahead. Pag-usapan natin, ano nga ba ang kailangan nating gawin upang tayo ay hindi matag na toxic sa ating mga family, friends, or even sa ating mga co-work. So, number one, tayo po ay mag-confirm. Ayan. Sa mga hindi pala reply sa messages, naku, kahit late tayo, please lang mag-reply tayo. Especially sa mga texts and kung hindi tayo masyado nagbubukas ng Facebook messengers, guys, magbukas-bukas na tayo at magbasa tayo ng mga late na replies. Again, meron niyang kasabihan, it's better to reply than never. Again, it's better to reply than never. May it be a yes, a no, no, or sandali lang bro or sis, mas maganda po na nagre-reply tayo kaysa hinahang natin yung kausap natin. If medyo na late tayo, of course, we have to apologize for the late reply. Yung gamit na SLR, mga Gen Z and millennial term, gamitin po natin yan. SLR means, hindi yung camera to ha, SLR in messaging means, sorry, late reply. Ayan, para sa mga nakakaalam. A little bit of trivia. So, mag-apologize po tayo. Hindi na natin kailangang ikwento ano pa talaga nangyari. But if there was an emergency, at yun ang dahilan kung bakit hindi tayo nakareply agad sa ating mga friends or sa kaibigan, even sa ating mga co-workers,
Siyempre, kailangan din po nating sabihin, ikaw ba ay palaging nag-i-invade ng privacy? Ayan, nilapitan ko yung mukha ko para ma-interject sa iyo ang personal space. Although nabanggit ko to sa nakaraang video, I'd like to highlight this one because this one is very important. With the fast pace ng ating social media, ang dami ng influencers, ang dami ng marites dyan, ang dami na rin gumagawa ng mga issue. Pero heto lang ang masasabi ko, let's be factful. Ulitin ko, let's be factful. So, huwag tayong masyadong mag-invade ng privacy ng iba. If the other party doesn't want to involve themselves in a particular issue, please lang, huwag na natin silang isama. And to be more specific, I'd like to give an example. No? Sa ating offices, sa ating mga pinagtatrabahuhan, madalas gustong-gusto nating mag-chismisan. Ay, umamin kayo, masarap mag-chismisan. Pero honestly, hindi siya masaya at hindi siya masarap sa pakiramdam. Why? Because the other person na pinagchichismisan natin, you know, nawawalan siya ng kanyang personal space. And tayo naman, ayoko sa sarili ko, pero yung mga nagchichismis dyan at gustong-gustong pagpiestahan ng buhay ng iba, hello? Bagong milenyo na po, tigil-tigilan na po natin ang pagchichismis because hindi ito nakakabuti rin sa mga gumagawa nito. In fact, when you are making chismis or making marites with other people's lives, ikaw po mismo na toxic ay nai-intoxicated din. Meaning, you are like drinking your own poison, if I may say that. Dahil instead na makafocus ka sa mga gagawin mo sa work, gagawin mo sa family mo, or sa mga goals mo na sineset mo para sa buhay mo, ay mas nakafocus ka at namamagnify mo ang mali at buhay ng ibang tao. Kaya magbago na po tayo. And talking about physical space or physical boundaries, it's important to take note na kapag ang coworker natin ay may ginagawa sa kanyang laptop or desktop, huwag na huwag po nating tatapikin ang kanyang shoulders unless kailangan ng emotional support. Pero pag ang tao ay nagtatrabaho, please, don't tap the shoulders because ito ay nagiging source ng distraction. What we can do is give our coworker a space at least 3 feet or 4 feet away. Better yet, mag-chat or mag-email muna tayo or mag-text bago tayo lumapit. For example ng pagre-respeto ng physical space or boundaries is huwag po tayong basta-basta pupunta sa mga handaan kapag hindi tayo ini-invite. Why did I say so? Because here in the Philippines, meron tayong kultura. Sorry ha, pero I'd like to be straightforward. Meron tayong kultura na nakalagay na sa invitation ni RSVP. Ayan, RSVP, ito ang ibig sabihin yan. Okay? Pero ito, karay-karay natin si kapitbahay number 1 o karay-karay naman natin sa kamag-anak number 2. So, i-avoid po natin. Pag hindi po in-invite, sinabi ng nagawa ng event na ito lang ang capacity niya para doon sa particular event. Ngayon, let's respect that. Alright? I-follow po natin ang RSVP. Another example ng physical space, bukod sa handaan, irespeto rin po natin ang mga nakatira sa bawat tahanan. That means, huwag po tayong basta-basta pupunta sa bahay ng ating kapitbahay or ng even ng family members or ng friends natin nang wala tayong pasabi. Why did I say so? Because nowadays, nag-focus po ang mga tao sa work from home and kamukha ko nag-homeschool. So mostly yung aking work, it's work from home. I do my VTRs at home. So we have to make sure na magsasabi po tayo ahead of time kung kailangan napuntahan natin ang isang tao sa kanyang bahay. Mas pinapakita po natin ang respeto dun sa mga nakatira sa bahay, nakatira sa tahanan na yon. And at the same time, may chance pa tayong ma-invite sa mga handaan if there will be. O diba? Win-win. And last but not the least, tayo ay lagi nag-generalize or nag-stereotype. Although these terms are slightly different with each other, I would say medyo related din sila. Why did I say so? May mga chance kasi talaga naman na we are like, you know, saying na etong taong to,
that person belongs to this family, sugalera, ay, sugalera din yan. O kaya naman, this person belongs to this company, ay, ang tao na yan, ganyan ang pag-uugali niyan. Please stop it. Because as far as I'm concerned, may mga tao na galing sa, you know, galing sa ganong klase ng group, family, or trabaho, but they are totally different. They think differently. They act differently, and they influence differently. Fixated ba yung tingin natin doon sa tao na yun, na tipong hindi na magbabago ang ugali niya o kaya naman ang sitwasyon niya? So parang related na rin itong stereotyping, generalization, or pag-generalize doon sa pagiging judgmental. So we have to really avoid this because hindi lang yung tao na pinag-uusapan natin sa chismis, ano pinagpipiyasaan ang naapektuhan dito, our reputasyon niya, kundi ang utak din ang gumagawa nito. Napopollute po ang utak natin. Another example is, kunwari, may isang tao galing siya sa hirap o yung family niya galing sa hirap. Sasabihan natin, ay, mahirap lang yan. Forever na siyang mahirap. Mamamatay siyang mahirap. Please don't do that. Lahat ng tao ay may karapatang mangarap. Lahat ng tao ay may karapatang umangat. Lahat tayo, no, ay may pag-asang makabangon from rags to riches. So please make sure that if we are not going to support that person on his or her endeavors, huwag na lang natin siyang saktan. That's it guys. I hope makatulong sa atin ang simpleng tips and reminders na ito sa pang-araw-araw nating buhay. Until our next video, my name is Michi Veloso. Nagsasabing thank you. Please subscribe, like, and share this video. And bye-bye until our next one. Have a great day and safe day as well. Have a winning Wednesday. Bye!